welcome to my YouTube channel. This is Pats Bicolana. At kapag bago pa lang po kayo sa aking channel, baka pwede naman po makihingi ng isang favor na please subscribe to my YouTube channel and please click the notification bell para maging updated kayo kapag may bago akong post. So yes guys, and I want you to know guys that most of my video is all about travel, lifestyle, and sometimes I'm giving tips also guys. But these few days, I realized that what if I will give some tips to LDR couple because I am in a long distance relationship also guys. And I want to give 5 tips to make your LDR strong because this is what we did together with my boyfriend. So without further ado, let's get started. Number 1 guys, trust. Yes guys, napaka-importante ng tiwala sa isang relasyon. Kasi sa tiwala guys, para sa akin, doon na din nakapaloob yung loyalty. It means may tiwala ka na loyal siya sa'yo. At kapag may tiwala ang isang LDR relationship, ay mapapagtibay nung guys ang inyong relasyon. Kasi may tiwala kayo sa isa't isa. Kaysa maging negatibo kayo sa mga bagay-bagay, so kailangan pagkatiwalaan nyo yung partner mo. Number 2 guys, shared plan for the future. Yes guys, napakahalaga naman talaga yon sa isang LDR kasi kapag wala kayong plano at hindi kayo pareho ng plano sa future nyo, so hindi magiging strong yung relationship nyo. Dapat pareho kayo guys ng mga plano-plano sa relasyon nyo, kung ano yung gagawin nyo after na magkita kayo or hanggang kailan matatapos ang pagiging LDR nyo. Kasi naman guys, my God, it's so bored kung wala naman kayong plano for the future, 'di ba? Kasi nasa long distance relationship kayo eh. Dapat may plano kayo for the future. Kung ano yung mga kailangan nyo gawin, ano ang hanggang kailan kayo maghihintay, hanggang kailan matatapos ang long distance relationship nyo, 'di ba? So yun, magiging strong din yung relasyon nyo guys kapag kapag ano kayo nag-shared plan for the future. Yes guys. And number 3 tips is that patient. Yes guys, kailangan maging patient din kayo sa isang LDR. Kasi guys, kung wala kayong patient, kahit mahal nyo yung isa't isa, 'di ba? Para nag-shared plan kayo for the future, pero kung hindi kayo makapag-antay, and then yun, hindi magiging strong ang relasyon nyo guys. Dapat patient. So, number 4 tips guys is that good communication. Yes guys, kasi sa isang LDR, alam naman natin na magkabilang mundo tayo. Magkabilang mundo. Yes guys, alam naman natin na magkabilang mundo tayo, di ba? Magkaiba yung time allotment natin. So, kailangan may isa-set kayong na time kung kailan kayo free sa isa't isa, di ba? And then, syempre, dapat kapag nag-uusap kayo, maging focus ka sa kanya, di ba? Hindi yung ano-anong iniisip mo. So, yun, good communication. So, number 5 tips, guys, is that meet in person. So, yes, guys, for me, I can say that is important also to make a relationship strong. Na dapat nagkita na kayo in person. Yes, guys, kasi pero siguro, this pandemic, it's acceptable naman, di ba? Kasi hindi sila makabisit. Pero para sa akin, based on my experience, naging strong din yung long distance relationship namin. Kasi nagkita na kami in person. So, kilala na namin yung isa't isa. And then, may mga bagay kaming pagkakapareho, nagkakaintindihan kami, di ba? And then, yun. Meron kaming, naalala ng mga bagay-bagay. Yes, guys. And yun lang. This is
simple and then short, but I wish na nakatulong to sa inyo guys, kasi sa amin, sa relasyon namin, ito yung ginagawa namin, at yeah, yun yung ginagawa namin. So that's all guys, thanks for watching. Don't forget again to like and subscribe my channel. Bye.